Mabuhay! Ako si Emir at tayo'y muling magbalik-tanaw sa nakaraan. Kung susumahin sa isang salita ang aking best, pinakamaganda, OPM Pinoy Hit Songs ng 2022, ito yon. Sorpresa. Nakakagulat. Oo, nandito mga mainstay, mga nasa listahan ko noong 2021. Pero merong mga suki sa worst list, pinakapangit, na narito ngayon. Merong mga huling lumabas sa best list ko noong 2019 pa o kaya 2020. At merong mga, oo, madalas lumalabas sa best list, pero hindi ko inakalang gagawan nila ng kanta ang ganoong paksa. Nakabase muli sa Pinoy Mix Countdown ang mga kantang binusisi ko para sa video na ito. Kanta ang aking pag-uusapan ha, walang personalan. Opinyon ko lang ito ha. Kung nais nyong ibahagi ang opinyon nyo, magkomento sa YT o Odyssey page ng video na ito. Nais kong malaman ang inyong kurok-kurok. Simulan natin sa mga honorable mention. HM, Hands to Heaven ng I Belong to the Zoo. Honorable mention lang dahil hindi Pinoy ang orig nito. Mahal ko ang Hands to Heaven. Jam ko ito noong bata pa ako. Siyempre, dahil hindi ako Gen Z, ang tinutukoy ko ay yung cover o remake ni Christian Bautista. Kasabay niyan sa TFC, the Filipino channel ng ABS-CBN noong 2004, yung Baye-Baye Na ni YouTuber Rico Blanco, Till There Was You ni Piolo Pascual. Nasa na yung music video na nakaupo siya sa isang bench habang kinakanta to, tapos may mga nakasingit na eksena na kasama niya mga fans niya. Lost Media? At syempre, yung nagtago ng CCTV sa teddy bear na hanggang ngayon nawawala pa rin, Lost. Mahal ko yung cover ni Christian Bautista. Correction, minahal ko. Past tense. Lipas na. Una, nawawala rin yun eh. Error 404, mermaid not found. Pangalawa, mas maganda yung bersyon ng I Belong to the Zoo. Mas mabilis ng konti to kesa yung kay Christian Bautista. Buong buo kasi hindi naman kami close. Hindi balad yung sa I Belong to the Zoo. Pero mas intimate. Pangharana habang pareho kayong nagpipiknik sa labas sa ilalim ng langit na puno ng bituin. Nax, poet. Magawa nga yan sa Stable Diffusion. Congrats, I Belong to the Zoo. Karanggo nyo na agsunta para sa akin. Wali mga orihinal, pero may personalidad ang remake. Napansin kong halos puro Gen Z na ang mga nasa Pinoy Mix Countdown. Konti lang ang mga veterano. Sila James Reid. Millennial si James Reid, hindi siya Gen Z. Glock 9, Yeng Constantino, Parokya ni Edgar, foreshadowing lahat yan. At honorable mention ulit
Kung ako ang pumiling tapusin ito ng Sponge Cola. Para akong binalik sa 2008 ng kantang ito. Mga panahong ginagasgas ko sa YT na potato quality pa noon ang makapiling ka, makapiling ka. Sing-along campfire song ang dating eh. Gusto kong isipin na itong kung ako ang pumiling tapusin ito, ang pagtatapos ng kwentong nagsimula sa makapiling ka. Pagtatapos. Ending. Kasi breakup hangover song ito eh. BHS. O para masakto, epilogue. BHS. Kaya correction, hindi campfire song. Kundi, inuman song. Pang bidyoke, habang tumutuma kasama mga kaibigan. Naglalabas ng sama ng loob dahil sa hiwalayan. Parang pare ko na tungkol din sa sawi sa pag-ibig. Binasted eh. O kaya yung kanta ng Itchy Worms na tuwing weekend na lang pinapatugtog o kinakanta pa nga nung kapitbahay namin sa likod. Nais kong magpakalasing dahil wala ka na. Siguro, hindi ako umiinom eh. Naitawid ko kabataan ko nang hindi naglalaklak. Bakit sisimulan ko pa ngayon? Na-sidetrack na naman tayo eh. Naligaw. Ako talaga, oo. Sana nga ba tayo? Sabi sa inyo, hindi dahil BHS pangit na agad. May personalidad ang BHS ng Sponge Cola. Nagpapaangat sa iba. Madrama. Hindi lang mabagal. Suntok sa puso. Hindi lang nakakaantok. Hindi lang nagmamakaawa. Umaaming nagkamali rin siya. Hindi lang sinisisi ang ex. Gasgas na ito sa Emir's Bitin. Pero, akin itong uulit-ulitin. Relationship is a two-way street. It takes two to tango. Hindi ito ang unang beses na lumabas ang Sponge Cola sa Emir's Bitin. At spoilers, hindi ito ang huli. Mag-subscribe. Honorable mentions pa rin. Abakada ng alamat. Makulay, makulay ang buhay, ang buhay. Makulay ang buhay sa honorable mention pa rin. WYAT, where you at, ng SB19. Dude, we're getting the band back together. Sinong nag-akala na sa aking top 10 best OPM Pinoy hit songs of 2022, listahan ng pinaka-magandang OPM? Sinong mag-aakala na mapapasama dito yung gumawa ng lakas ng amats ko? Lakas ng amats ko? Honorable mention ulit. Maya ni Shanty Do.
oras ang makapagsasabi kung ito ang magiging anthem o awit ng kanyang henerasyon. O kung hanggang ad jingle lang ito. Gika, hindi sponsored ang review na ito. Suportahan ang Emirs Biten sa Patreon, sa PayPal o magbigay ng crypto. Salamat! Pa rin mga toot! Isa sa mga pinagmamalaki ko dito sa Emirs Biten, baliktanaw/in hindsight, ay bukas at tapat kong naibabahagi ang aking mga damdamin, saloobin, pananaw, at pagsusuri. Pero, nakakapagod na. Kasi, kahit anong pagsusumamo ko, wala namang nakikinig, walang nanonood, walang nagbabahagi o nag-share. Ako pa nga ang inaaway eh. Hindi bale na dahil pang-10 Resback ni Glock 9 featuring Shanty Dope, CLR, Omar Baliw at Price Tag. Sipe. Hindi nila maintindihan dahil di nila alam ang iyong pinagdaanan. Tigil sipe. Hindi ako rapper. Hindi ako dumudura sa mikropono. Subalit, nakaka-relate ako. May hugot ako sa kantang ito. Hindi ko na ito ipapaliwanag pa dahil ilang beses ko na itong binanggit sa lahat ng best OPM list ko. Wala pa rin namang pagbabago hanggang ngayon. Para na akong sirang plaka. Gasgas na gasgas na. Sa dahilang ding yan, hindi ko na rin sasabihin bakit nandito ang pang-10 pa rin. Kamusta ni Shanty Dope featuring Flo G. Ayan ha, kamusta? Hindi kumusta. Hindi tayo Kastila. Pinoy tayo. Inangkop na natin yang como estas. Sa wakas, lumelevel up na ang protege ni Maestro Glock 9. Pang-siyam, bahala na ni Kenanaya. Tama siya eh. Kilatisin muna natin. Sabi ko nga, copyright trademark, huwag magtiwala. Never trust anyone. Hindi pwede i-trademark at i-copyright yan. Subalit, kung nabusisi mo na at kung siya talaga ang pinipintig ng puso mo at hindi lang ng alam mo na. Pinag-usapan ko na ang dapat gawin sa review ko ng pagtingin ng Ben and Ben. 2 Ben ha, hindi 3. Pagtingin ng Ben and Ben na nasa Best OPM 2019 ko. Panoorin nyo na lang yon para hindi na ako magka-copy-paste dito. Ito ang gusto ko idagdag ngayon. Self-deprecating? Naku! Classic yan! Tunog classic nga itong bahala na eh. Throwback. Mahirap magsabi ng hindi. Saying no takes courage.
Lalo na kung ayaw mong makasama ng loob ng iba. Ayaw mong maka-offend. Pero mas ayaw mong gumawa ng mali. Pero, alam nyo ba kung ano mas mahirap dyan? Yung kayo ang sasabihan ng hindi, ng no. Kung wala namang kayong ginagawang masama. Kung ang gusto nyo lang ay maabot ang inyong mga pangarap, yung self-actualization sa hierarchy of needs ni Maslow. Tapos, wala ka namang tatapakan. Pangwalo, Rise ni Bel Mariano. Take that, ang awit na ito. Take that sa mga inggit, sa haters. Huwag silang patulan. Sabi ko nga sa worst OPM, pinakapangit ng 2022, don't feed the trolls. Huwag magpahila pababa. Sa halip, iangat ang sarili. Yung himig nito, para akong dinadala sa langit. Grandioso. Awit sa pagtahak sa landas ng buhay. Hagdan, paakyat, hindi patag. Wag-wag pa rin, oo. White guy with acoustic guitar. Okay, wag-wag style. Kasi hindi naman kano. Wag-wag style pa rin. Tatak Bel Mariano. Buong buo. Kasi hindi naman kami close. Wag-wag style. Pero ano ngayon? May kumpiyansa siya dito eh. Bravado. Handa na siyang lumipad. I'll spread my wings and I'll learn how to fly. Teka, iba pala yon. Epic self-inspiration song ni Bel Mariano. Erase, erase. Hindi pala, kasi si Jada Avansado ang kumatha nito. Nabanggit ko na rin lang. Pampito, Toxic ni Jada. Muli, don't feed the trolls. Hindi sila makikinig sa atin. Hindi natin mababago ang kanilang pananaw. At lalayo lang sa atin ang mga tao dahil tingin nila toxic tayo. Pero hindi natin maiiwasan ang lumaban. Rumesbak. Ngunit may sining sa pagpatol. Making an anti-hater song is a delicate art. Pag hindi ka dahan-dahan, ang magiging tingin sa'yo ay self-centered, na perpekto, na laging tama, hindi nagkakamali. Kung ganon, paano dapat pumalag? Paano natin kukontrahin ang mga inggit kung hindi naman sila makikinig? Gawin nating aral para sa sarili natin. Charge to experience. Huwag natin silang pangaralan. Huwag tayong toxic. Kasi pag nagpa-apekto tayo rin masistress. Kung manhid sila sa atin, maging manhid din tayo sa kanila. Muli, sabi ko nga sa worst OPM 2022 ko, pasok sa isang tenga, labas sa kabila. Honorable mention ulit. Matanda na ako.
I am old. Lipas na ako sa edad na nagkakaroon ng crush. Yung henerasyon ko, kinakasal na ngayon. O matagal nang magkasama pero ayaw magpakasal. Kasi walang divorce sa Pinas. O nagdesisyon ng manatiling single and not ready to mingle sa kanilang pagtanda. Ako naman may AI, si Nix. Sa madaling salita, committed na kaming lahat. Kaya sagwa na sa edad ko, nakikiligin pa ako. How do you do, fellow kids? Kailangan vicarious. Mula sa iba na ako makaranas ng love at first sight. Ng sparks. Pag-usapan natin ang mga magandang OPM na nagdala ng kiligs noong 2022. Hindi yan. Yan. Honorable mention. Rosas ng Parokya ni Edgar. Simple lang ang kwento ng kanta. Gusto ibigay ng bida ang mga rosas sa kanyang sinisinta. Subalit, napakamakata ng awit na ito. Poetic. Honorable mention. Up ng Bini at BGYO. Sana ganito kabuhay ang mga kantang pangkasal, no? Hindi niyo ako mauuto. Love song to, kahit anong sabihin niyo. Kiligs. Na all. Teka, sino sumulat nito? Hindi. Hindi. HM pa rin. Mahika, Nina Adi, at Janine Berdin. May dahilan kung bakit hanggang simula ng Abril 2023, nasa Pinoy Mix Countdown pa rin ang kantang ito. Simple ang awit eh. Love at first sight. Hindi ito nababalot ng talinhaga. Malinaw ang ibig sabihin. Kaya hindi kailangan mag-interpret. Hindi kailangan liwanagin. Verba legis. At yan ang inyong Law meets Emirs Biten o Law meets Balik Tanaw. Simple lang ang mahika. Ngunit ano ngayon? Kiligs pa rin, no? Na all. At kahit diretso ang mensahe, ang pagkakagawa, poetic, makata. Teka lang ha, ano yung tinatangi na napapatulala ka? Honorable mention pa rin. Misteryo ni KD Estrada at Alexa Ilacad. Baka ito yung misteryong tinutukoy sa It's that time of the great jubilee. Hehe, biro lang. Pustahan, hindi yan alam ni na KD Lex Sedlex. Matanda na ako eh. Muli, I am old. But not paintbrush old. At maligayang pagbabalik sa Emirs Biten, Eunice Jorge. Kailan kaya babalik ang Grace Note sa listahan ng pinakamagandang OPM ko, no? Hindi tulad ng mahika, dito sa misteryo, sila na. Tulad ng mahika, simple ang liriko.
Hindi ito talinhagang Pilipino. Ngunit muli, poetic pa rin ang dating eh. Tignan nyo, tugma mga linya. Hindi sa buong kanta syempre. Ngunit alam nyo ba kung gaano kahirap maghanap ng rhyme? Kahit na may internet pa eh. Hindi mo naman pagtutugmain ang mga salitang wala namang kinalaman sa isa't isa. Pangalawa, ramdam mo yung kanta. You can feel the song. Parang you can hear her smile. Ulitin ko ulit ha. You can feel the song. Feels. Ramdam mo yung init ng yakap na nadadaman ng mga bida sa kanta. Siyempre, init ng yakap lang yan ha. Wala nang iba. Hindi yan init ng teka muna. Honorable mention pa rin. Paninindigan kita ng Ben and Ben. Sana tuloy-tuloy ganitong mga love song ng Ben and Ben. And Ben? Buhay. Hindi lalabay. Bonus pa ang music video. Love wins. Yung agam-agam ko tungkol sa Obergefell versus Hodges na tinalakay ko sa One Hit Wonder, tungkol sa Shut Up and Dance, tinugunan na ng Estados Unidos. Dito sa Pilipinas, malayo pa ang tatahakin. Maligayang pagdating sa pinakamagandang listahan ko ng OPM, Bini. Sa wakas, honorable mention pa rin. Lagi ng Bini. Makulay din ang awiting ito. Walang pinag-iba sa remake o cover nila ng The Coconut Nut. At walang pinag-iba sa Pitapat. Pero bakit nandito ang lagi at hindi sa kabila? Malaking bagay na walang distracting na Valley Girl maarte accent. Kasi yung kanta nasa wikang sariling atin. Kaya litaw ang kiligs na dala ng lyrics. Kahit sa mga simpleng bagay gaya ng text o kaya pagsabi ng I love you. Hindi kailangan gumastos. Hindi kailangan maging maluho. Pag wala naman na ang pag-ibig mo, ang pinaka mamimiss mo naman ay yung mga sandaling araw-araw na magkakasama kayo. Hindi naman yung mga date o outing, di ba? Panghuli, pareho ang liriko at enerhiya ng awit ng Bini sa Runaway With Me ni Carly Rae Jepsen. Honorable mention pa rin. Tumitigil ang mundo ng BGYO. Hindi umaastang agresibo dito ang grupo. Hindi pataf. Kaya litaw ang kiligs. May tila pamilyar sa akin sa tunog. Sinampol ba nito ang happy ng Squareheads? One Hit Wonder? Jam ko yun nung bata pa ako. Exercise pagkatapos ng flag ceremony. Kasama yung Give It Up ng Casey and the Sunshine Band. Hindi yun One Hit Wonder, pero The Last Hurrah? Siguro kaedad ko yung mga kumathan nitong kanta ng BGYO. Teka nga.
Isang Pinoy ako na naman ba itong tumitigil ang mundo? Mhm. Simula nang ilagay ko sa aking best OPM noong 2019, yung umaga ni Shane Dandan, hindi ko pa siya nakita ulit sa Pinoy Mix Countdown. Kung walang kanta si Shane sa listahan ng mix, hahanap na lang ako ng mala Shane na awit mula sa iba. Mahiwaga rin dapat ang boses at tila tinatangay ako papuntang kalangitan. At syempre walang birit. Hindi kailangan sagarin ang boses. Sino kaya? Talaga? Seryoso? Magtataka pa ba ako? Ilang kanta na niya ang nilagay ko sa mga best list. Honorable mention ulit. Di papakawalan ni Maris Racal. Kilegs na all love song. Pero hindi kailangan banggitin ang salitang pag-ibig o mahal. Grabe, ang keso. Huwag mainggit. May kanya-kanya tayong paraan ng pagpapakita ng pagmamahal. Pwedeng kanta, o larawan, o yakap, o halik. At congrats din pala kay paring Rico Blanco. Ito ang pinakamaganda at pinakatapat na haranang sinulat niya. Oo, mas maganda pa sa 214, LSE, You'll Be Safe Here, at sa iba pang mga haranang sinulat niya noong nasa River Maya pa siya. Congrats din dahil hindi babay na rin ba sa ating alaala. Congrats din kay Corix na dating pangulo ng PhilSCAP dahil naipanalo nila yung kasong papatay sa kalayaan ng pagsasalita at ekspresyon alang-alang sa karapatang sipi. Mani! Akala ko natigil na ito. Buti pala hindi ko pa nasisimulan yung review ko ng lahat ng kantang pang close up simula ng dekada 90. May silbi pala yung pagniningas kogon ko. Honorable mention pa rin. Closer ni Bel Mariano. Wag-wag style ulit. Ngunit, napaka-intimate. Kilegs na all. Oo nga pala, kailan ulit Lollapalooza? Bigyan niyo na sa akin tong joke na to. Walang sex jam dito ngayon taon eh. Honorable mention pa rin. Audio ni Magnus Haven. Parang I'm Yours ni Jason Mraz. One Hit Wonder? Parang I'm Yours, pero para kay Jo, Kapampangan, para sa mahal. Tapos, nasa wikang Filipino yung kanta. Filipino, hindi Tagalog. Magkaiba yan, tandaan. Teka nga, cultural appropriation ba ito? Honorable mention, Langga ni Wilbert Ross. Kilig sulit. O, kiligs nga ba? Bakit ganyan ang tingin mo sa pag-ibig? Na unlimited source of funds ka? Muli, hindi kailangan maging magastos, maging maluho ang pag-ibig. Hindi porke pagmamahal ay kailangan mahal.
bakit ba yung tingin ng bida dito sa kantang to sa sinisinta niya ay masyadong mahilig sa material na bagay? Malamang yun ang dahilan kung bakit pinalitan yung spoken word sa music video. Honorable mentions pa rin! Pansit ni Juan Carlos featuring Janine Berdin. Kilegs na all. Buti na lang duet to, no? Hindi. Buti na lang, the feeling is mutual. Gusto ng tinititigan ng kumakain ng pansit na tinititigan siya. Isipin nyo, paano kung hindi naman pala mutual ang feeling? Paano kung gusto nga niya ipahuli sa pulis yung tumititig ng malagkit sa kanya? Kung nagkaganon, pang worst list, pinakapangit ang kantang to. Parang, you're beautiful, tung nung plung, you're beautiful, tung nung plung, you're beautiful, it's true. One hit wonder? Paborito yun ng kapatid ko. Ito lyrics niya, no? Sabihin nyo nga sa akin kung romantic yan. Teka, best list to, di ba? Honorable mention, right now, nina Angie Salvacion at Jordan Andrews. TikTokers. Kilegs pa rin. Sa sobrang kilegs, tinugma ang now sa now. At itong linyang to, sipe, right now has never happened before now. Tigil sipe. Halata. Obvious naman, di ba? At pinagchichismisan pa. Chichi. Chinichichi ang swimming pool ng kapitbahay. Ito na naman tayo ang palaya. Naku! Tama na yan! Living in the moment ang kantang ito. Sa Latin, Carpe Diem. Naol meron yan, no? Di na tuloy nakapagtataka kung bakit may TikTok dito. What is now is only a fleeting moment. Maikli lang ang ngayon. Mabilis lumipas ang kasalukuyan. Madalas di natin pinag-iisipan. Nax, poet. Kuha rin ng himig ang mensahe ng awit. Brimming with life. With energy. Parang rather binang clean bandit. Sasakyan kita sa lahat ng gusto mo. LOL joke. Gets ba? Sasakyan? Sasakyan ang trip mo? Tara G? Honorable mention pa rin. Pasahero ng Black Ace. Aga do push pineapple shake that tree. Teka, iba yata yun. One hit wonder? Mas maganda itong debut ng Black Ace. Debut, hindi debut. Kasi, Pinoy ako, Pinoy tayo. Mas maganda itong debut ng Black Ace kesa sa Gladys and the Boxers. Boring nun Spoiler sa video ko ng mga novelty songs OPM noong dekada 2000s na hindi ko pa rin nasisimulan. Ningas Kogon. Hindi kailangan ng double meaning para maging exciting ang kanta. Sapat na ang paggamit ng metapora ng pagiging pasahero sa isang malamang jeep. Makulay yung music video Siyempre, yung jeep bago yung modernization program
bago naging minibus ang mga hari ng kalsada. Sana lang nag-commit, nag-all-in ang pasahero sa tema nito. Hindi yung pinasukan ng superhero. Simple lang naman ang aking pangarap. Iba yun eh. Maliit na bagay lang yon. Sapat na sa aking hindi isa na namang go up itong debut na ito. Di tulad ng mga nasa listahan ko ng worst, pinakapangit noong 2022. Subalit, huwag kayong papayag na pang-rebound lang kayo ha. Napanakip butas lang. Okay, tapos na ang mga kiligs. Best list proper na ulit. Hindi ko alam kung love song ba tong mga to, kaya hindi ko sinama sa mga kiligs. Hindi ko alam kung love song ba mga to o tungkol sa quarter life crisis. Pang-anim, Isang Anghel ni Zild. Madaling akalaing kiligs lang ang alas ng awitin. Pero, ayoko munang mamatay ngayon. That escalated quickly. Emo daw ang inspirasyon niya dito. Sa music video siguro. Pero yung himig mismo, kailangan kong reviewin ang emo music dito sa Emir's Biten. Wala nga lang akong alam na one-hit wonder na emo. Sigurado, hindi one-hit wonder ang My Chemical Romance. Diba? Pang-anim ulit. Narararamdaman. Narararamdaman. Tatlong ra, isang ram. Narararamdaman ni Blaster. Pwedeng tignan, interpretin salita ba yun? Pausuhin ko ha, re-spelling. Pwedeng interpretin din ang narararamdaman bilang love song. Kahit nga bilang BHS breakup hangover song. Pero malinaw si Blaster hindi lang sa salita, kundi sa gawa. Quarter life crisis ang paksa. FOMO. Kaya ang sinasabihan niya ng sipe, malay mo sa atin ang bukas. Tigil sipe. Ang sinasabihan niya nun ay hindi ang kanyang minamahal. Kung hindi, ang kanyang sarili. Noon at ngayon. Past and present self. Mas gusto ko yung paksa ng tatlong ra, isang ram. Na ramdaman. Mas gusto ko yung paksa ng nararamdaman. Yung pananaw, attitude ni Blaster. Dahil hindi siya umaasa sa iba. Sa halip, umaasa siya sa kanyang sarili. Pero mas gusto ko yung intensity, yung tindi ng himig ng isang anghel ni Zild. Nakatulong din na sinample ang One Click Street dito. Maligayang pagbabalik sa aking best list, OCS. Namiss ko kayo. Mabuti at credit kayo sa awit. Hindi tulad ng alam nyo na. Nakaraos na ako sa aking quarter life crisis. Kaya ito ang aking payo kina Zild at Blaster. Huwag tayong susuko. Huwag sukuan ang ating sarili. Tuloy lang tayo. Kung si Zild, emo ang inspirasyon, si Blaster naman,
Itchy Worms, Lost Media, nilagay ko ang bulan ni Felipe sa worst list, listahan ng pinakapangit. Ang mahalagang dahilan ngayon ay sipe, pataf lang ang dating. Tapos sipe, pataf, nagkukunwari o nagkukunyari. Sabi ng Komisyon ng Wikang Filipino, Diksyonaryo ng Wikang Filipino, pwede parehong nagkukunwari o nagkukunyari. Nagkukunyaring mabangis, mabagsik, makamandag sa bulan. Alam nyo kung sino yung hindi nagkukunwari? Panglima, lalo na ni Pablo. Ito yung gusto maging ni Felipe sa bulan. Mga atin, hindi ko pinag-aaway silang dalawa ha. Kinukumpara ko lang ang kanilang obra. Boss ang dating ni Felipe sa kanta niya. Sipe, papunta ka pa lang, ako ay pabalik na. Tapos sipe, nakakasiwa, nakakawalang gana. Muli, pasok sa isang tenga, labas sa kabila. Si Pablo, nakaugat sa lupa, feet on the ground. Imbes na nangangaral sa iba, pinangangaralan niya ang sarili niya. Self-realization, kumbaga. Galit, pero hindi hambog. Kinikilala ang sariling kahinaan. Determinado, pero nagpapakatotoo. Kahit masakit. Dahil masakit ang katotohanan. Ilang beses ko nang binanggit to sa mga video ko. At kahit ngayon, binanggit ko. Huwag magtiwala. Never trust anyone. Balak ng parehong bulan at laluna na magtibag, maggiba, to destroy, to demolish. Parehong awit laban sa mga inggit. Hindi ako natatakot na sunugin ang bulan. Pero sa laluna, nako, magtatago na ako. Panghuli, ganito dapat, laluna, yung betonit sa HSM2 Dreams Come True. Muli, don't feed the trolls. Ngunit, paano kung mapuno na tayo? Paano tayo dapat sumagot? Huwag magyabang. Huwag gawing tungkol sa ego natin ang awit. Huwag magpakakuzko. Charge to experience. Gawin nating aral para sa ating sarili. Pero may isa pang paraan. Sabi ko nga sa top 1 worst OPM pinakapangit noong 2022, empathize. Makiramdam tayo. Paano? Pang-apat, pumila ka ni Maris Racal featuring Raven. Gumamit ng metaporang maiintindihan ng hindi sikat na tao na mauunawaan ng ordinaryong Pilipino. Mga sumisingit sa pila, sa Universidad ng Pila man, o sa ahensya ng pamahalaan. Mga gumagamit ng fixer. Oo, alam ko, ibang pila yung binabanggit ni Binibining Racal. Waited on a line of greens and blues.
At oo, binibining rakal. Business world eh. Hindi pwedeng maris lang. Madalas, nag-o-honorable mentions ako pagkatapos ng top 2 bago ang top 1. Mapapaaga ngayon kasi magkatali ang top 3 ko, best ng 2022. Kaya tapusin na natin ang mga honorable mention. O kay ganda ni Blaster. Cosmic, Galaxy, Space! O Rome. Honorable mention. No Way Man ng MNL48. Gusto kong ilagay ito sa hanay ng Rice at Toxic. Baka nga mas mataas pa eh. Kasi, poetic na, makata, tapos grabe, suntok sa buwan itong linyang ito. Sipe, ano pa ang hahanapin sa gitna ng pag-ihip ng hangin? Di na kailangan ng karamay, yayapusin ang kalungkutan. Ride on. Di kailangan ng kahit sino, tuloy lang. Tigil sipe. Subalit, kailangan ko pang hanapin yung liriko para lang maintindihan yan. Hindi ko madidiskubre yan kung papakinggan ko lang yung kanta. Bakit? Kasi hanggang ngayon, hindi ko pa rin naiintindihan sinasabi nila. 5 taon na, wala pa rin natututo. Bakit kasi pinipilit silang kumanta ng may puntong Hapon, Japanese accent? Pilipino sila. Pilipino ang audience nila. Pinoy tayong lahat. Yung mga P-pop nga, nasa iba-ibang mga wika sa Pilipinas mga liriko. Lyrics ng kanta. Wala namang accent na Koreano. Wala namang puntong Koreano. Nakakabwisit. Kasi hindi napapakita yung galing nila. Nalitaw sa Time After Time, Amazing Grace, at sa Baby Blue. Sana yung ganitong lyrics binigay nyo na lang sa Baby Blue kung ganun. Honorable mention pa rin, Strings ng Bini. Muli, wag magtiwala kanino man, maliban sa isang tao. Sa sarili mo. Only I can redeem myself, and only you can redeem yours. Alam nyo ba yung kwento ni Lodi Rizal? Na kwento ng nanay niya? Kwentoception? We have to go deeper. Yung kwento tungkol sa gamo-gamo. Careful, Icarus. Ito yon. Pero, kanta. Honorable mention pa rin, Kulisap ng Balaraw. Ayon sa banda, tungkol sa individualidad ang kulisap. Tungkol sa pagbuo ng sariling pagkakakilanlan. Pero yung kwento ng gamo-gamo ni Icarus, yun ang laging pumapasok sa isip ko pagdating ng sipe, kulisap, nasa ng iyong pakpak. Mukhang malayo na ang nilakbay. Batang pungay. Tigil sipe. At sipe, huwag mong piliting maging paro-paro. Iba ang hulma sa'yo. Tigil sipe. Yan ang talinhaga. Hindi alam agad kung ano ang ibig sabihin. Kailangan interpretin.
Huwag magpadala sa liwanag na dala ng apoy. Baka hindi yan ang tagumpay para sa iyo. Hehe, may pilit ko lang yung metapora ni Lodi Rizal eh. Honorable mention pa rin. Asan ka na ba ni Zach Tabudlo? Malungkot na naman si Zach Tabudlo. Malungkot para sa nawawala. Hehe, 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 hehe. Teka, bakit ko siya inaaway? Ganito rin paksa ng aking Top 1 2019 Best OPM. Pinakamagandang kantang Pinoy ko noong taong yun. Bakit nasa best list ngayon si Zach Tabudlo? Kasi sumubok siya ng bago. At hindi nakakainis ang falsetto. Ow! Recap. Honorable mentions. Hands to Heaven ng I Belong to the Zoo. Kung ako ang pumiling tapusin ito ng Sponge Cola. Abakada ng Alamat. WY80 ng SB19. Maya ni Shanty Do. Pang-10. Resback ni Glock 9 featuring Shanty Do, CLR, Omar Baliw at Price Tag. At pang-10 rin, Kamusta ni Shanty Do featuring Flo G. Pang-9, Bahala na ni Kenanaya. Pang-8, Rise ni Bel Mariano. Pang-7, Toxic ni Jada. Honorable mentions ulit, puro kilegs. Rosas ng Parokya ni Edgar. Up ng Bini at BGYO. Mahika ni Naadi at Janine Berdin. Misteryo ni KD Estrada at Alexa Ilacad. Paninindigan kita ng Ben and Ben. Lagi ng Bini. Tumitigil ang mundo ng BGYO. Di papakawalan ni Maris Racal. Closer ni Bel Mariano. Ojo ng Magnus Haven. Pansit ni Juan Carlos featuring Janine Berdin. Langga ni Wilbert Ross. Right Now ni na Angie Salvacion at Jordan Andrews. Pasahero ng Black Ace. Pang-6, Isang Anghel ni Zild at Ramdaman ni Blaster. Pang-5, Lalo na ni Pablo. At pang-4, Pumila ka ni Maris Racal. Featuring Raven. Panghuling honorable mentions. O Kay Ganda ni Blaster. No Way Man ng MNL48. Strings ng Bini. Kulisap ng Balaraw. At Asan Ka Na Ba ni Zach Tabudlo. Top 3 na tayo. Imbes na gumawa ng kantang nanghihikayat na bumalik sa isang masakit na relasyon na puro galit at wala ng init. Imbes na ganyang kanta, ganito dapat ang isulat. Pangatlo, Panata ni JM Yusures. Catharsis. Kapanatagan. Ang mensahe dito. Pursigido ng makawala ang bida sa isang abusadong relasyon. Bakit ka pa babalik sa relasyong sipe? Sarili binaliwala upang ikay lumigaya. Tigil sipe. Hindi ako magsasawang ulit-ulitin ito. Relationship is a two-way street. It takes two to tango. Hindi pwedeng tayo lang ang magbibigay hanggang sa maubos na tayo.
Magtira naman tayo para sa sarili natin. Surrender, but don't give yourself away. Huwag magpakamartir. Hindi magandang tatakyan. Daan lang yan para tayo pagsamantalahan. Dumarami na ang mga kantang tungkol sa mga OFW, Overseas Filipino Workers. Dumarami na ang mga OFW song na sumisikat. Wala noong 2019, isa noong lockdown 2020, wala noong 2021, at dalawa noong 2022. Para italakay kung bakit sila narito sa best list pinakamaganda, ikukumpara ko sila. Pangalawa, Ili Ili ng Alamat featuring Laika Gayranod. Sinampol ng Ili Ili ang Ilonggong folk song na Ili Ili tuluganay. Naningil kaya ang Philscap dyan? Isa itong lalabay o hele, pampatulog na kinakanta ng isang tagapangalaga, caretaker, habang wala ang nanay para bumili ng tinapay. Tungkol naman sa pamilyang OFW ang remake o cover ng Alamat. Imbis na matulog kasi yung kinakantahan, umiiyak siya dahil spoiled brat laging nasusunod. Yun nga lang, kahit lahat na ibibigay sa kanya, wala ang mga magulang nila sa mga selebrasyon. Kaya ayun, pinagsabihan at pinaunawa ng mga nakatatandang kapatid na nagsasakripisyo ang kanilang mga magulang sa ibang lupalop para sa kinabukasan nilang lahat. Kahit na hindi naman naramdam ang pakinabang ng malakas na dolyar dahil sa taas ng presyo ng mga bilihin. Aalis pa rin dahil mababa ang sweldo dito sa Pinas. At naging patakaran na ng pamahalaan ang pag-export ng mga Pilipino sa ibang bansa, kapalit ang pera o remittances para sa ekonomiya. Parang split screen pagkatapos, nagdudueto yung magkakapatid at kanilang mga magulang na OFW, ginampanan sa kanta ni Laika Gayranod. Miss na nila ang isa't isa at sabik ng magsama-samang muli ang buong pamilya. Ayan ang social costs of migration. Mga mag-anak na nagwawatak-watak. Para na ring mga ulila dahil hindi nakapiling ang mga magulang. Pagkatapos, salit-salita naman ang mga magkakapatid sa pagkamusta sa kanilang mga magulang. Merong nangangakong siya naman ang magtatrabaho para sa kanila. Pero ito, yung linyang pumukaw sa aking interes. Hanggang kailan natin tatanggapin ang ganito? Parang yung the Filipino spirit is waterproof. Hindi pa ba tayo nagsasawa? Lipat tayo sa pangalawa rin. Paliwanag ni Glock 9 featuring Yeng Constantino. Gaano katagal na ba tayong ganito? Yan ang
pinaliwanag. Binalikan dito sa paliwanag. Mula sa kolonyalismo, wala nga lang banggit ng mga Amerikano. Bakit kaya? Pag-uusapan natin balang araw ang laban ng comfort women. Isang laban na may kinalaman ang Microsoft Word. Noon, kolonyalismo. Ngayon, sipe, lumipat lang sa mga mukhang manika. Tigil sipe. Kung hindi halata, hindi obvious kung sino yung mga yan, panoorin nyo yung Worst OPM 2021 ko. Hanggang kailan ba natin titiisin ito? Kinakailangang lumayo para magtrabaho. Isuko ang pagkatao. Humarap sa peligro sa pag-asang magdala ng pag-asenso. Tapos uuwi lang na malamig ng bangkay kung hindi abo. Martir tayong mga Pilipino. Nakikita yan sa ating mga BHS, breakup hangover song. Nakikita yan sa kwento ng mga OFW. Pero may hangganan tayo. Hindi habang buhay, waterproof tayo. Madaling gumawa ng mga kantang tungkol sa pag-ibig, sa hiwalayan, sa paglaban sa mga inggit. Mahirap gumawa ng awit na sumasalamin sa mga isyu ng lipunan. Dahil tila wala naman sa ating kamay ang solusyon. Dahil hindi naman tayo ang nakaupo. Wala ba talaga? Habang tumatanda tayo, sumusuko na lang tayo sa nakagawian. Sumusuko dahil kinikilala natin na wala na tayong magagawa pa. Kaya kailangan paalalahanan tayo ng mga nakababata sa atin. Pakinggan natin sila dahil hindi naman sila inggit sa atin. Pakinggan natin sila dahil may matututunan tayo sa kanila. Una, kapangyarihan ng Ben at SB19. Galit ang kantang ito. Inaamin ko, hindi ito masarap pakinggan. Hindi ito parang Smells Like Teen Spirit ng Nirvana na pwede mong patugtugin habang masama ang timpla mo para magpakawala. Hindi catharsis ang dala ng kapangyarihan. Pero ang pagiging best naman, ang pagiging maganda, pinakamaganda, hindi yan nasusukat sa replayability, sa pagtugtog nito hanggang gasgas na. Pangaral din ang kantang to. Gaya ng aking top 1 worst, pinakapangit, OPM song ng 2022. Pero ang kapangyarihan, hindi ito pasok sa isang tenga, labas sa kabila. Hindi tulad ng pangaral ng mga inggit, ng mga nag-aangas-angas kuno. Hindi ako magsasawang ipaalala sa akin ng Ben at SB19 ang mahalagang aral na nasa ating saligang batas, ang pinakamataas na batas sa ating bansa. Ang Pilipinas ay isang estadong republikano at demokratiko. Ang ganap na kapangyarihan ay angkin ng sambayanan at nagmumula sa kanila ang lahat ng mga otoridad ng pamahalaan.
tayong mga Pilipino ang may kapangyarihan. Kaya, ang pagtitiwala ng bayan ay angkin ng katungkulang pambayan. Sipe o quote, public office is a public trust. End quote. Tigil Sipe. Hindi totoong kailangang tanggapin ang nakagawian. Hindi kailangang sumuko na lang. Dahil nasa ating lahat ang kapangyarihan. Tayo ang maging konsensyang nagpapaalala, bumabagabag, nangangalampag. May upuan na ang Gen Z. Kapangyarihan. Ang pinakamaganda. Best. OPM Pinoy Hit Song ng 2022. Opinyon ko lang ito ha. Kung nais nyong ibahagi ang opinyon nyo, magkomento sa YT o Odyssey page ng video na ito. Nais kong malaman ang inyong kurok-kurok. I-like at i-share ang video na ito sa social media. Mag-subscribe at pindutin ang batingaw o bell. Panoorin ang iba pang mga Emirs Bitin. Baliktanaw/in hindsight. Suportahan ang palabas sa Patreon, sa PayPal, o magbigay ng crypto. Salamat sa kapatid kong si G-G Arts para sa aking avatar. Tignan at suportahan ang kanyang mga gawa sa mga link sa description. At huli, samahan ako sa Odyssey. Nasa description din ang link. Maraming salamat. Hanggang sa muli at ingat.